Sual is home of delicacies. Para sa budget-friendly na kainan, may matatagpuan along the National Highway. Swak na swak sa gustong pawiin ang kanilang gutom along the road. Pero kung medyo fine dining ang hanap, no worries. Dahil sagot na rin iyan ng mala fine dining na resto na ito sa tinaguriang Little Baguio ng Sual. Kain na! Wow, ito talaga. Ganitong shrimp. Mga tao na nakasmile, tsaka yung view natin, maganda. At the same time, yung food, yung medyo kawala with ensalada, which is, yun ang binabalik-balikan nila. Nag-outing from Manila, puntang mga beaches. Balik lang ho kayo dito sa atin para makita niyo yung ganda ng ating lugar sa Sual. At the same time, yung food.